Sa isinagawang ka-64 na regular sesyon ng Sangguniang Panlalawigan ay formal nang naaprobahan ang umaabot sa 2.2 bilyong pisong taonang budget ng pamahalang panlalawigan para sa taong 2024. Ang 7 mga board members na kaalyado ng Padilla Escucha Administrasyon na sina Board Member Joseph Stanley Alegre, Giancarlo Lucat Villaferte de Lima, Bukan Winnie Barcioco, Teresita de Leon Malubay at Board Member Paul Gadse. Kasama rin si Board Member Ray Kenneth Nereoning ng Philippine Councilors League at Indigenous People Mandatory Representative Honorable Regan Blisala na bumuto sa mabilisang pagpasa ng panukalang executive budget nagkakahalaga ng 2,232,538,679 pesos para sa susunod na taon. Ang nabanggit na pundo ay gagamitin para sa iba't ibang gastusin ng pamahalaang panlalawigan sa mga ilulunsad na programang pangkaunlaran, pangkabuhayan, pangkalusugan, mga proyektong pang-infrastruktura at iba pang mga aktibidad. Ang layunin ay mapaunlad ang probinsya ng Camarines Norte. Mr. Chair, move for the approval for third and final reading of the 28th Annual Budget 2024 of the Provincial Government of Camarines Norte amounting to 2,232,538,679 pesos. Second, Mr. Chairman. The annual budget for calendar year 2024 is now approved on the third and final reading. Ang mabilisang pag-aproba ng naturang taon ng budget, ito ay magagamit na rin sa iba't ibang proyekto at programa ng malawakang ilulunsad ng tambanan ni Governor Ricardo Dong Padilla at Vice Governor Joseph Asucha na nagpahayag na ng pagpapaunlad sa mga barangay at isa sa mga pangunahing layunin ang prioridad ng kasalukuyang administrasyon. Matatandaan na isa sa panuntunan ni Governor Padilla sa kanyang paglilingkuran ay ang pagiging bukas sa lahat ng kanyang tanggapan at hindi siya namumulitika sa mga halal na opisyal ng mga barangay sa lalawigan. Para sa totoo, Balitang Banwaan, Requepera, BCN.